Samantala mga idol, PWDs at senior citizens sa Alaminos City sasailalim sa data capture para sa Smart City Program. Para sa detalye, live nating makakasama Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report! Magsasagawa ang pamahalang lungsod ng Alaminos City ng malawakang conference at lagdat photo capturing para sa mga persons with disability at senior citizens bilang bahagi ng pagpapatupad ng Alaminos City Smart Program. Sa ilalim ng programa Project Access o Alaminos City Citizen E-Services Solutions, bubuo ang pamahalang lungsod ng kumpleto at napapanahong database ng mga benepisyaryo para sa mas epektibong pag-aatid ng mga serbisyo. Sa lungsod, pangungunahan ng City Planning and Development Office, katuwang ang City Social Welfare and Development Office, ang aktibidad na gaganap nila sa Alaminos City Sports Complex ayon sa itinakdang schedule para sa bawat barangay at sitio. Kabilang sa mga gagawin dito yung pangangalap ng impormasyon, pamprint, lagdat, litrato ng mga benepisyaryo para sa identifikasyon at access sa mga programang pang-serbisyo ng lokal na pamahalaan. Hulikayat naman ang mga opisyal ng lahat ng PWDs at senior citizens na sumunod sa itinakdang schedule ng kanilang lugar para maging maayos ang daloy ng pagpapatupad ng programa. Kasama mo mula rito sa IFM, yung sigupan ito sa Idol Denise Brillante Tatak. IFM! IFM News! IFM News! IFM News!